elevator ni Ilabil. Galing ata to Northern Samar. Ito guys, sunod-sunod na yung Ilabil, yung galing Samar. Shoutout kay Ilabil. Nataw kagad. Nandito na guys, sunod-sunod ng galing Eastern Visayas. Shoutout si Ilabil. Alright.
Ito kuya, shoutout kay kuya, inspector para ng Ilabel. Ayan, tawa. Ito guys, may isang Ilabel, harorot. Oh my god. Ito guys, harorot. Grabe, ang bilis. Ito guys, ang isang hataw ni Ilabel. Ito guys, sinusunod na yung Ilabel. Grabe, ang bilis.